si Marang Helen eh. Hi, good morning. Napod ko. Extra na bandira na po po. Extra na bandira na po dali. Ay, lagaw. Extra na po ko dali karon. Kaya nabilin doon kay nilakaw sila. Alam ko itong gagaw ganihan to. Anak ko doon gagaw pa doon sila ganda. Kaya mag-outing po to sila ka birthday. Tapos anak sa amay gagaw rin ako. Alam din ang papel. Basta buwan sa ingaron. Extra din ko. Ito na laman. Kuman ko pang laba. Mga limpyo ko ron. Morning tanan, kamusta? Ma'am Yuning Ayub. Morning ma'am. Hindi na urada kanitig. Morning, yan ako sa Tagbilaran. Wala puli sa Taghap. Jit Mendoza. Bulma Makabalo. Kamusta? Dede ko sa Isidro. Singgagaw. Extra ko, diba? Mga puti. Kuha ng puti. A few moments later. Bye-bye! Sila katuig ko nagkita. Hoy, Jocelyn, mauna na may ha. Bye-bye. No, karabing ka salamat sa mong panggulo, ha? Ate, balik-balik. Jay, ipagkarbera na. Apa yung manong ibalik dyan? Mahal na. Was, imang anak. Ay, karabing pinsin mo. Muro, di ba? Hoy, nabres. Hana di ay. O diya, anak ni Juan. Hindi na palaw gabi, panglaw. Libalik pa lang Manila di ay. Pwede ka ni bro? Pwede ka ni bro? Ang ulit mo. Dito na magbukid. Bukid na ka dito? Ha? Bukid? Oo. Pwede na i-vlog. Dili. Video man, imong i-vlog. Di na sa dali. Pero dahil na tanawag ang vlog, Manang Helen. Kitang ka na to. Sige, sige. Di pa karon kay busy ko. Di pa nakita eh. Liwas na. Oo. Gagang gwapa. Di kasleng nasod. Kung grabe aga pag ina kay. Antay. Nangis ra gali mis among mga igagong mga nakail-il. Kailil. So tama. Abi ug nasima nga na. Wa yung mamadong? Ah, terus bayar guys. Ayaw mo, yung gatas ha. Ano na, bye-bye. Limang buwan. Babay ko no. Ala, kila jura na. Sarah. Sarah. Waligwa ka may tubig. Sini nalimtan. May di man makapasok pag isa. Atras. Nay motor. Mag-swimming pa mo na day. Sa mo mulig bukid, uli na mo bukid. So kami an ba. Ang chicken kay ban mo plus 12. Sanda. Ala, oh. Agbot sila na nairose ato. Ano to siguro? Sana all. Ingat. Bye-bye. Salamat sa panggulo. Bye-bye, North. Di ka mo sa kaites. Hinanalan ka. Hindi mo sakay.
Nabilin si Iping. A few moments later. Ano man naman ko. Kaya ba, una ng karihay o gana. Karoon haling pamilin. Haling pamilin, kaya nga puli ito nang tos ubos, mabasa pa. Unang adlaw na dani ron. Unang adlaw na dani ron. Ano ba? Kamusta naman mga tanan? Laban na ni Mami ng ayok. Mami ng ay po po ma'am, naka-extra na po ko. Isang siglo. Kinabutin tayo na ng extra. Dahil nga adlaw dito po maribuhok. Sandali yang mamit yang kayak masih gini udah lepet tuh hindi out dito biasa-biasa nih kan pau belit naglahat naman pau pabok lagi tayo na berapa batang titik abang sang antos kakibaw naman ka gabi yung pagkoskurinti ito gahapon pa na plano na kuha kailangan pagputog na tayo ay wado ang pagputong papirmahan sa naman itong li-stop kay kakay sa kuuna wala na ito itong mga ning order na tanang order sa suman biko dessert nila para pista sa tungkam sorry digado dito gidawat nga order kaya saan man tala ni kanang extra handa ni butang kaubot ang daanin nila at pagkaisura na ko'y utang na matanggihan. Huning kapila naman, laba, mahilo. Ang panglutoan ni ilang pista karong 13, dito na ni mga luto, ito ako rin mag-serve. Okay, naman dyan. Kusinira. Update ko ni Norlina. Ma'am Norlina, that's Singapore. Salamat kami ma'am, amping sa inyong husband Jo sa inyong prinsesa si Lydia. Kami nga umampod nagkabanding ka pila ka pila ka agdaw ay gumilo na kay ulit ang mga kuan. Basa-basa pa. Pangtualya to nasunagaban. Marihang panghayay. Ag ka nang nauhi mo na. Nauna mo din pamilo. Kanila mga lugan. Tama na nis. Pamilun. Ini plansa dun. Ang plansa dani ka na ang uniform.
birthday ko ni Juan. Marcelo Castañaris. Nakos sa Isidro. Ang sa tuwing dapat sa Paglaran. Basta naman mong tanan. Pista. Sa pista sa Alicia, Putlong Kam, Sugdon. Napo. Ito na. Kaya gani sa Isidro, sa Turismo sa pista. Sa amo, kung dapat sa amo ay August agam 28 sa Putlong Kam, Mayo 15, Laondoy. Kasi siya naman nga ito kung sabay na kung nangitan na kay model o kuman. Model budbud. Kasi siya naman ito kadawat sa mga audio. Sa Isidro. Sa Isidro, Labrador. Naglabo na lang ang balag. So, itong bilisan ang padag. So, ito ang mandaan eh. Ito mga tangan eh. Nakapiriso na ako. Basa pa. Nandaramang gibilin na yung gibalhin na. Pagkipos na kay kato naman nastiris.